Hobyaman ni Popcorn! Ito na naman tayo sa ating pangungulit sa inyo at sana nag-enjoy kayo sa ating panonood ngayon dahil wala naman kayo pala napanood. Ako lang. Tama ba? Ako po si Soned sa Pink Room Nag-Vlog, sa Pink Room Nag-Ri-Ride. Ako po Soned, dito sa ating garahe ngayon. Wala tayong biyahe mamayang gabi dahil day off lahat tayo. Day off at naka-leave, kaya naka-short lang tayo na t-shirt, polo t-shirt at naka-park ang ating motor na si Ernie. At kasama ang mga halaman. Ayaw lumapit ng ating pusa kasi lalapit na yung pusa. Come here. Dali ka dito. Kring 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 kring. Papahabol pa, nagpapahabol pa. Gusto pa makipagharutan. Talaga nagiging weirdo ang mga tinaguran nyo kung mga kapitbahay. At ako yung mga kapitbahay nyo katulad dito na nagiging weirdo talaga. Liga din, meow meow. Ayaw lumapit ng pusa natin. Meow meow. Liga dito. Yun. Eto ngayon kasama natin ang ating pusa na mamikat, makulimlim at mahangin na panahon. Ayaw niyang hinahawakan. Tara na. Gusto lang kumain ng pusa ako eh. Ayun na naman. Nagpapahimas na naman.
welcome sa ating maliit na garden na kung saan meron tayong napansin na kakaiba. At ang kakaiba nito ay isang lata na puro uling. Saan kaya nanggaling ang mga lata na purong uling? Tuklasin ninyo mamayang gabi. At isusuli natin dito ang uling na misteryo. Ayan. Hello mga kaibigan, ito ang ating pwede ring cellphone stand kung ano to. Basta stand to. Kasi ito yung pinagagamit ko pag nagsosolder. Ito ang pang-ipit, no? O diba? Ganda diba? Parang tripod. Tripod nga talaga siya. Pwede rin kapitan ng camera. Tatanggalin ko lang yung mga screw. At ito naman ang ating pang-solder. Soldering iron. Mainit ito kapag mainit. At sinaksak mo. Panghinang ng mga terminals ng baterya. Okay? Ako po si Soned. Yan ang mga ating mga tools sa paggawa ng ating mga camera equipment at mga sound equipment na minamodify natin minsan na naaayon sa ating paggamit. Magandang gabi. At dito na naman nakikita ang mga kakaibang mga video na hindi nyo pa nakikita sa tanang buhay ninyo. Na ang mga garden na to ay punong-puno ng kababalaghan tuwing gabi at tuwing umaga. Episode, magandang gabi. Dito na naman nakikita ang ating mga lalagyanan ng tubig na kulay asul. Pero ang tubig ay hindi kulay asul. Transparent po. At nyaw-nyaw pa rin ang nyaw-nyaw ang ating pusa. At nagpapapansin at gustong kumain. Ride safe is law.